So hello guys, good morning. So happy sarong adlaw. Happy Monday, Jan or Tuesday pala guys. So ngayon is Tuesday. So for today's video is ang gagawin natin guys is maggugupit ng buhok. So guys, dati ko nang ginagawa ito guys, mag-iisa. So di ba yung iba na magpapagupit ay may barbero. So ako wala. So ako yung mismo ang barbero ngayon. So hindi na guys, parang dati kasi guys, nagtatry na ako ng ganito na sa sarili ko mag-barber. Pero ngayon lang ako nakabalik guys ang barber since yung yung nagbagyong udit. So ngayon lang ako nakabalik. So itatry natin guys ulit kung okay na ba. Ayan, may tao doon, parang unggoy. Tao. So ayan. Try natin ulit guys. Ito razor na to. Razor. So okay ra man gud gamiton ni siya guys kay murag makonturan pud nimo siya ba. Ani siya. Ani taman siya anhi. Aray. Sige kulbaan ko basin mo ko ani siya. Sa tong suwad dyan. Nakasuwad na magudgudan ni sa una good. Tinawa sa atong kuan last vlog. Ito na isa. So yan guys, magsisimula na tayo ng pagbabarber. So ganyan. Dito guys, titirahin natin dito. Ano pa siya guys, hindi pa masyadong mataas. Pero gusto ko nang putulin. Kasi parang gusto ko dito guys. Dito lang na naman banda guys, dito lang. Ayan, dyan. Ano ba yan? Ang hirap kasi ganito guys, pag ikaw lang mag-haircut. Ayan, baka alam nyo na, diba? So, sisimulan na natin. Oh my God. Let's go. Gagamitin natin yung number 1 kasi yung ginagamit natin kanina is 0. So ayan, try natin yung number 1. So let's go, let's start.
Ay ba? Saman. Ayan guys, tapos na tayong mag-haircut. Isda. Yan, tapos na tayo mag-haircut guys. Tapos maliligo na si Kuya Renz. Kasi sobrang gwapo na. Ayan, ito yung gusto kong haircut guys. Ako mismo yung mag-haircut, diba? Para may decision ka. Yun guys, okay ba to? So ngayon, maliligo na ako. So see you later. Taran! So, ayun na guys. Ito na yung resulta. So, guwapo. So, thank you guys for watching today's vlog. And I hope na enjoy mo. Kasi guys, ginagawa ko talaga to kasi wala akong magawa sa buhay dito. Kasi kahapon, so nakita natin yung vlog kahapon. So, ayan, nagiinuman kami. So, ayun na yan. Ayan. So ayan lang guys, nag-inuman kami tapos ayan, kunting first time ko yun guys, witsa guys ha. May isda pa ha. Ayan wala na. So first time ko yun guys, gahapon nagiinuman kami ayan. So first time ko talaga na basta nalipong ka ba. Unja, gikan pa ka pagkatapos doon nag-awod, so naglaro kami ng volleyball. So sobrang lasing tapos ano guys, pag ano pala, pag nagawas na kang singot, mawa dahil kahubog. So, to pag ulit na ako is nang labaras akong pagka morning, labaras akong ulo, so di matabang. So, wailing nga, so usay nasod sa akong utok, so nagupit ko sa akong kagalingon nga buhok. Ayan, ito yung resulta. Taran, siya. Pak, ears. So, katura mo siguro guys. So, thank you so much for watching and I hope na-enjoy mo to this vlog. Biton mo. So don't skip the ads and subscribe. So thank you so much for watching. Bye bye. See you for the next vlog. Kasi yung next vlog na to is next vlog. Bitaw no. So bye bye.